Nag-emergency landing kahapon ng umaga sa Haneda Airport sa Japan ang eroplanong sinakyan ni Senador Manny Pacquiao na papunta sana ng Los Angeles, California, USA. Ang senador ay isa sa pasahero ng PAL flight papunta sa LA na unang kinumpirma kahapon ng Philippine Airlines na na-divert dahilan sa medical emergency. Ayon kay Attorney Tom Falke, nakasama ni Senador Pacquiao sa flight, isa sa pasahero ang nakalimutan ang kanyang insulin shot. Nakalaunan ay natuklasan na nasa hand carry pala nito. Dahil diyan, inabutan na ang flight ng pagsasara ng LA Immigration. Bumalik ito sa Pilipinas at pinasakay ang mga pasahero sa isa pang eroplano na lumipad patungong Los Angeles bandang 2:00 ng hapon kahapon. Nauna rito, kinumpirma ng senador na lilipad siya sa Estados Unidos nitong weekend para sa kanyang laban kay Errol Spence Jr. sa darating na Agosto.